Soon to be bright. Wow. Bakit tayo sa mga assistant kami sa'yo. Dito kami sa may kasal. Ayan, may kakasal. Yung kakasal yung lalaki, di ba tata? Wala. A few moments later.
Yung asawa kayo ay na. Yung sila mo kayo na ngayon. Alhamdulillah, at nabini, halal na kayo ng dunya akhirat. Gusto ko mo, tayo mo ng dunya akhirat. Ay na. Okay? Tayo mo. Estang kawin. Sehingga akan dado.
pagtulungan. Ayaw gusto kita kalanganan. Buwan sa mag-isabit sa baik kaingatan. Iyo lang habang, iyo lang panan, iyo lang hanya. Sige-sige sabihin ang salahanon. Nakalay-kalay na gawin ka ba ito? Ayaw gusto isabit sa banda magsusok. Magsusok kayo iswa usok sa piyan. Iyo lang hapon, iyo lang halon. Sige-sige sabihin ang sa eskwela. Buwan sa isabihin ang sa labular. Magsusok kayo sabihin ang sa puno. Nabagod na isabit sa mamul na trabaho. Iyo lang hapon.